Hello guys, ito ulit si Jean. Welcome sa 11.9 Workshop. So before we continue guys, maraming salamat sa mga nanonood, nag-subscribe, nagla-like, nag-share at nagko-comment, nagtatanong sa aking mga video vlog. So guys, thank you so much again guys. Pasensya na sa mga hindi ko nasasagot yung tanong. Medyo busy tayo ngayon so pasensya na ulit. Pero maraming salamat pa rin sa inyong pagtatanong, no guys. Tapos guys, kung hindi pa nag-subscribe dito sa ating vlog, no, subscribe naman kayo guys. Napalaking tulong sa akin ng inyong subscription, no guys. Okay, so medyo nawala tayo ng matagal-tagal na ilang araw hindi tayo nagba-vlog kasi Holy Week. Alam niyo naman, pahinga muna tayo, no, rest muna. Importante rin sa atin na magpahinga. At ayun na nga, kailangan mag-ingat pa rin tayo guys. Tumataas na naman, lalong tumataas ang bilang ng COVID infections dito sa ating bansa. So doble ingat tayo, hanggat maaari huwag tayo lumabas kung di naman kinakailangan, at kung lalabas naman tayo, let us wear our mask, no, yung face shield, napaka-importante niyan, hand sanitizer, and let's keep social distancing, no guys, para maging maprotektahan yung sarili natin hanggat wala pa tayong vaccine, no guys. Ayun, so let's continue to our topic for today. Topic natin for today guys is yung mga kadalasan tanong sa akin to marami nagko-comment sa akin, maraming tatanong sa akin tungkol dito. Halimbawa guys, you're ready to move on, no? Nakabili ka na or nakagamit ka na ng circular saw, ng jigsaw, no guys? Tapos, naisip mo na, yeah, it's time for an upgrade. It's time to move on na sa mga malalaking makina, no? So, ano ba yung next na step for buying tools? Kadalasan guys, naisip nyo nang bumili either ng table saw, tulad nito, or ng miter saw. Hindi ba guys? So, ayan talaga yung madalas natin na pang-level up talaga no? Yung kapag talagang DIYer tayo, woodworker tayo, I think pangarap talaga ng lahat na woodworker is magkaroon ng table saw or ng miter saw, no? Either of the two, or both, no guys? Ako, meron akong dalawa. Meron akong table saw tulad nito. Ito yung aking Ryobi table saw with the matching router table combination. At meron din ako nung aking miter saw. Mamaya pakita ko sa inyo, no guys? Now, hindi naman lahat can afford na bumili ng dalawa, no guys? So, siguro isa lang yung kaya niyong bilhin, ganyan. Nagtatanong madalas, Sir Jean, ano ba yung magandang bilhin? Table saw or miter saw, no guys? Now, medyo ano yan medyo may gray area kasi magkaiba yung function ng dalawang to. Pero pag-usapan natin yan. Pag-usapan natin yung mga pros and cons, yung mga kailangan nyo malaman, or ano yung mga kailangan nyo isipin, ano yung kailangan nyo consider kung bibili kayo ng miter saw or ng table saw, na guys. Ayun, so let's go. So guys, magsimula muna tayo dito sa miter saw, no guys. Kasi una naisip ng mga DIYers, pag bibili sila ng tool na upgraded na, no, una na nakikita is miter saw muna kasi isa sa mga advantage ng miter saw is mas mura siya kaysa sa table saw. It's a lot cheaper sa table saw. Makakabili ka ng miter saw for around 5,000 pesos. Ito yung one of the cheapest na miter saw in the market today. John Benson, I think it's only around 5,000 pesos. It's not the best. Hindi siya yung pinakamagandang miter saw. In fact, marami akong nakikitang fault sa kanya or maraming quirks sa kanya. But it can do the job, no? It can cut well, and it's powerful enough para sa akin, no guys? Ano ba yung mga advantage ng miter saw? Okay, yun na, una-una, mura, di ba? Pangalawa, space saving. Maliit lang ang miter saw, guys. Ito lang siya. So, ako, nilagyan ko lang siya ng full na miter saw station because mas komportable ako magtrabaho ng ganito. But you don't have to do this, guys. Pwede kang gumawa ng table na may extension wings, folding wings, para makasave ng space, no? Marami niya sa internet. Pwede mo rin naman ilagay na lang yung miter saw sa table, no? Bahala ka. It's your choice kung anong gusto mong gawin sa miter saw. But the main thing is that space saver siya kasi maliit lang siya, guys. And another advantage ng miter saw, it's very safe. Napaka-safe ng miter saw, guys. Tingnan nyo, makikita nyo, nakatakip yung kanyang blade, di ba? At hindi siya lalabas hanggat di mo siya binababa. So, automatic yan, gaganyan. No? So, pipindutin mo lang yung controls. Usually, merong yan safety control. So, dalawang pipindutin mo bago mo maibaba yung blade at bago ka makaputol, no, guys. And yung blade is contained dito, guys, sa lugar na ito. So, alam mo na yung mga tiyagan mo. Wag mo lalagay yung daliri mo dito sa danger zone na to. Dito ka lang sa labas, yung kung hawakan mo or whatever, di ba?
and makakaputol ka ng maayos and safe, no? And it's very secure. Pwede mo siyang lagyan ng clamps, pwede mo i-modify. Tulad nito ginawa ko, minodify ko, nilagyan ko ng dagdag na table na ganyan. So, there's a lot of options, and there's a lot of safety features sa miter saw na talagang convenient siyang gamitin, and it's very, very safe, no, guys? Now, ano yung mga disadvantage niya, guys? Limited lang yung pwede niya i-cuts, no? Limited lang yung length. Itong akin, na miter saw ko, kaya niya lang hanggang 5 inches. No? 5 inches lang yung kaya niya i-cut. Yung mga sliding miter saw, like, alam niyo naman yun, mayroon mga tubo, yung mga nag-slide na gano'n, di ba? Mas malaki yung cutting capacity nun. I think kaya nila mag-cut up to 1 feet, o yung iba, mas higit pa sa 1 feet, no? But still, that's very limited na space, no? So, ang miter saw talaga is maganda yan for cross cuts. Cross cuts ng mga kahoy na ganito, no, yung mga lumber, timber na ganyan. Yan lang kaya niyang gawin, cross cut lang, no. Hindi mo siya pwedeng gamitin pang rip cuts. So hindi mo siya pwedeng pang putol ng mga sheet goods, so yung mga plywood na malalaki, no, guys. So yun lang talaga, limited lang yung pwede niyang gawin. But again, 'di ba? If you're looking na magputol ng uniform cuts na cross cut, halimbawa, kahoy, pare-parehong 12 feet, no? Pwede ka maglagay ng mga stop blocks tulad nito para pare-pareho yung size ng iyong mga pinuputol na kahoy. You don't have to do much modification sa kanya, guys, no? Isa pa palang ang ano ko sa kanya, ang isa pang quirk ko sa kanya, or yung isa pang ayaw ko sa mga miter saw is yung kanilang dust collection system. Notorious, guys, ang miter saw sa pagbubuga ng mga alikabok, no? So, kailangan talaga, ito ginawa ko, tinayuan ko siya ng dust hood, no? Hindi pa nga ito kompleto, wala pa yung sa harapan, dapat meron pa to sa harapan na screen na ganyan, pero hindi ko pa nalalagay. At lagi may nakakabit na vacuum sa kanya para ma-contain, mabawasan yung dust. Pero kahit na may mga vacuum, may mga dust hood na, meron pa rin, expect mo pa rin na merong sasabog na dust kahit konti, no? Ganun talaga miter saw, wala tayong magagawa. And isa pa na advantage niya, guys, pwede nyo siya mag-cut ng mga miters nga, ayan, no? Mga miter, 45 degrees, any degree that you want, at pwede rin siya mag-swing, 'di ba? So swing on one side na pag ganito, so pwede kang mag-cut ng mga, ano ba tawag ito? Canto mesa ba 'yun? Yun sa mga molding 'yon. Yung pwede kang mag-cut ng mga precise na molding cuts using miter saw, no? So it's very flexible. It has its disadvantages, pero lamang pa rin yung kanyang mga advantage, no, guys. Now, let's move on to the table saw. At ano ba yung mga advantages and disadvantages ng table saw? So guys, this is my table saw. And kung ikaw ay isang woodworker, no, ito ang magiging puso ng shop mo. This is the most important, pinaka mahalagang tool sa shop mo kung meron kang table saw, no. Talagang lahat ng cuts na pwede mong gawin is magagawa mo sa table saw. Pwede ka ditong mag-rip cut ng plywood, no. So yung kung malaki sheet ng plywood, pwede mong i-rip cut na pahilatsa. No problem sa table saw, no, guys. Pwede ka rin mag-cross cut, no. Pwede ka mag-cross cut sa table saw. You can use ito, itatawag nating miter gauge para pang cross-cut at paggawa ng mga miters. Ito, may na ano yan, miter cuts na iikot yan. So, na-change mo yung kanyang degrees, no? Kung kailangan mo na bevel cuts, pwede mo gamitin itong miter gauge. And, for cross-cuts din, guys, pwede ka rin gumamit nitong cross-cut sled. No? Ito yung talagang sled para sa mga accurate na cross-cuts. At napaka-flexible ang table saw, guys. Pwede kang gumawa ng napakaraming jigs. Napakaraming jigs na table saw. So, check mo lang sa YouTube. Iba-iba yung klaseng jig para sa table saw. Pwede kang gumawa ng box joints. Pwede kang gumawa ng mga ayun, yung yung sa lamesa, yung paa. Tapering jig. Ganyan. Napakaraming pwede mong gawing jigs and accessories para sa table saw. Sky's the limit, or imagination. Yun lang yung limit mo pagdating sa table saw. It's more flexible talaga than a miter saw, no, guys. Now, anong ng table saw? Ano ang disadvantage niya? Una, medyo mahal. Yan. So, medyo mahal yung table saw, guys. I think ang pinakamurang table saw na nakita ko sa Philippine market is yung mga surplus na, tulad nito, ito, surplus Ryobi. This is one of the cheapest. Nabili ko to for only 6,000 pesos, guys. So, mura yan. Yung mga sumunod dyan is yung mga medyo
na table saw like Hoyoma, mga mace, ganyan, or yung mga, ano ba isa ba, yung, basta yun, yung mga nasa below 10K, no, na levels, no. And then sumunod na dyan yung mga Lotus, Total, yan, yung mga below 20K levels. And then next level na yan, yung mga Makita, yan, yung Bosch, di ba? Yung bagong Bosch 10XC na around 30,000 yung halaga, guys. So, yun na yung mga high-end, guys. And then, meron pa yan, dire-diretso pa yan. Meron pang mga mas mahal pa dyan, yung mga Harvey yan, mga 100,000 na yan. That's a cabinet maker. So, hindi, wag na natin galawin yon, hindi yun para sa atin, no, guys. So, yun, medyo mahal yon. Pero ngayon, maglalabas yata ng bago yung Bosch, bagong model na table saw. And, balita ko, this would only cost around 14,000 pesos. So, Bosch for 14,000 pesos. Napakamura na nun, guys. So, nakabang ako dyan. Tinanatinan kung baka yan na yung next na table saw para sa akin. No? Kasi itong Ryobi na to, while it's still good and I still love using it, it's not the best na table saw. So, I think kailangan ko na mag-upgrade. Pero tsaka na yun. But, yun na nga, yung mga disadvantage na is yung price. Another disadvantage ng table saw is yung kanyang size. Medyo malaki yung table saw. Unlike yung miter saw na pwede mo ipatong sa mesa and you can use that already. Table saw kasi guys malaki. Meron siya sariling table, kailangan, no. Tapos ito ginawa ko, nilagyan ko ng wheels para mas madali siyang itulak dito siya. But still malaki pa rin siya. So kumakain pa rin siya ng space. And itong ibabaw niya is dead space na to, guys. Hindi mo to pwedeng patungan ng kung ano-ano. Hindi katulad ng miter saw kapag gumawa ka ng station, miter saw station, yung taas mo pwede mo gawing cabinets, diba? Pwede ka maglagay ng mga extra tools, no, guys. Ito hindi. So, kailangan na yung taas niya is more open, no, guys. Tapos, sabi rin nila is hindi safe yung table saw. Hindi siya safe. Sabi nila yon, ha. Pero I think para sa akin, guys, ang table saw pa rin is one of the safest na power tool na pwede mong gamitin. Actually, mas takot pa ako sa grinder kaya sa table saw. Table saw, confident akong gumamit niyan. Mas safe akong pakiramdam ko sa kanya. But still, guys, kapag gagamit ka ng any power tool, ha, always exercise caution, no? Kailangan lagi kang alerto and you still have presence of mind sa paggamit, no? Lalo na itong table saw, guys. Kung gusto nyong matuto pa about table saw, meron ako mga vlogs tungkol dyan. The Table Saw 101, dalawang parts yan. So, doon ko tinuro yung mga tips and tricks at mga safety na kailangan nyo malaman tungkol sa table saw, no, guys. But, if we move on, I think yung table saw talaga has more advantages, no? Mas marami siyang pros kaya sa mga cons niya. Ilan talaga, it's not for very small workshop, no? Yung maliliit na, masyadong maliit na, talagang walang space para sa kanya, hindi talaga siya pwede para doon, no, guys. So guys, ano ba? Miter saw ba o table saw ang bibilin mo, no, guys? Kung isa lang ang kailangan mo bilhin. Kung ako sa iyo, you should buy a table saw. Mas kung table saw, mas recommended ko ang table saw. If you have the space and if you have the budget, mas maganda yung table saw kasi lahat na pwede mong gawin sa miter saw, magagawa mo rin sa table saw. And you can also cut sheet goods. Pwede ka rin magputol ng malalaking plywood, no? Hindi mo magagawa sa miter saw. Miter saw, cross-cut lang magagawa mo sa kanya. Hindi ka makagawa ng mga rip cuts, no? But table saw, lahat ng klaseng cuts, pwede mo magawa sa kanya. Yun nga lang, you have to sacrifice talaga yung space and you have to think about yung budget mo, no? Kung ano talaga, kailangan mag-ipon. Pag-ipunan pa ng medyo matagal kasi medyo mahal nga siya, guys, no? But if you have the budget, I would suggest get both. Kasi dito sa shop ko, napakalaking biyaya, napakalaking bawas trabaho talaga na meron kang dalawa. Kasi while I'm doing crosscut dito, while I'm doing rip cuts dito, doon ako sa miter saw nagko-crosscut and it saves me a lot of time, no? So talagang maganda talaga yung meron kang pareho kasi kapag kasi ito lang gamit mo, magko-crosscut ka, lalabas mo pa yung table saw slit, gagawa ka pa ng mga jigs or magsi-setup ka pa, no, guys? Whilst yung miter saw, talpak mo lang yung kahoy, putol. Diba? Ganun na. It's just dire-diretso ng trabaho, guys, no? Now, if you only have to choose one, no, guys, sabi ko sa inyo, kunin yung table saw, but still, you still have to have a circular saw. Kailangan nyo pa rin yung circular saw. So, kung bumili na kayo table saw, huwag nyo muna ibebenta yung circular saw nyo. Kailangan nyo pa rin yan, guys. Kailangan nyo pa rin yung circular saw kasi
hindi naman kayo pwedeng mag-cut ng buong plywood using table saw, no? Yung 4x8 na plywood, hindi nyo pwede i-cut sa table saw. Napakadelikado nun, guys. So, bago kayo mag-cut sa table saw, kailangan iputulin nyo muna using circular. So, palitin nyo muna, no? At least 4x2. Pag 4x2, pwede na sa table saw. Pero pag yung 4x8 na plywood, no, delikado yun, guys. Tapos, kung ganun din yung point, no? Ganun din. Kung meron na kayong miter saw, at meron kay circular saw, huwag nyo muna ibibenta yung circular saw. Magagamit nyo naman yan for sheet goods, no? So, yung miter saw, gamitin nyo pang rip, pang cross cut, and then yung circular saw, gamitin nyo pang rip cuts. So, still, kahit ano sa dalawa bilhin nyo, either miter saw or table saw, importante pa rin na meron kayo circular saw. So, wag nyong ibebenta, wag nyo iwawala yung circular saw. Baka sabihin nyo kasi, ay, upgraded na ako, may miter saw na ako, meron na akong table saw, pwede ko na ibenta yung circular saw. No, useful pa rin yung circular saw. Huwag nyo ibebenta, kailangan nyo pa rin yan, no, guys. Ayun. So, again, guys, yun ang recommendation ko, guys. If you have the budget, no, go for a table saw. If you have the budget and space pala, go for a table saw. Pero kung wala pang budget and at naisip mo na puro crosscut lang naman yung gagawin mo, you can get a miter saw. Pwede naman yun. It all depends on you, guys, no. Ayun. So, thank you so much for watching, guys, and I hope to see you again next time, no? Hindi ko alam kung may darating tayong mga bagong review na tools. I think meron, no? From Stanley Black & Decker, I think meron darating na bago. So, re-review natin yan next time. And I hope that you will tune in again, and then gagawa pa tayo ng mga project videos. Marami pa akong kailangan gawin dito sa shop, no? So, i-vlog natin yan. So, again, guys, thank you so much for watching. This is Gene from 11.9 Workshop. I'll see you guys again next time. Adios.